Kana. Di mo tayo ipiyuhan. Mukha naman na. This is Old Bay tablespoon. Wrap of chili flakes. 1 teaspoon ng pamintang powder. Mix. Agay! Hindi pa parang luwag palilaw. Kasakit eh. Paso ako ang apngal. Tayo, no? I can smell the taste. Sabaan, oy! I can smell the taste of deliciousness. Kumot kayo guys. Sarap. Actually wala pa ako namahaw, so gutom na. So it's okay already. Let's eat na. Ayan. Lagyan natin ng lemon zest. Char-charan natin ng lemon zest.